And yo, what's up mga paps at mga kamoto? Welcome back to my channel and welcome sa ating bagong video na gagawin ngayon. So, testing natin itong ating bago external mic setup dito sa ating SJ6 Legend. So, kung maalala nyo, kung sa mga nakapanood ng aking dating video na ginawa dito sa SJ6 Legend na microphone, so ano na po yun, nasira na yung microphone natin. Ang ingay nasira na yung dati kong ginagamit na generic mic na binili kay M3 Moto. Medyo nawala na siya ng sound. Halos ground na lang yung naririnig ko. So ngayon, ang gamit natin is yung nag-hack lang tayo. Bali, yung may mga sira kasi akong headset sa bahay na hindi ko ginagamit. Tapos bumili ako ng audio adapter sa Lazada. So ayan, makita nyo sa screen kung yung picture at yung kung ano yung item na binili natin. Tapos lalagay ko na rin sa description yung mga link ng pinagbilang ko. Baka sakaling magustuhan nyo kung bibili man kayo or gagawa kayo ng ganitong setup sa inyong action cam ninyo. So naka-ano tayo ngayon, naka-open visor tayo ngayon habang tumatakbo at habang nagsasalita ako dito. So, kayo na balang umusga kung okay ba yung tunog or hindi. So mga subukan natin mamaya na mag high speed kahit mga 100 kph dito sa may Osmeña dahil papunta ako ng Navotas at may deliver ako. So naka-open visor siya, mamaya try natin na naka-close visor doon sa Osmeña Highway. Papakita ko na rin pala sa inyo mamaya kung paano ko siya ginawa. Napakadali lang to, napakasimple lang at napaka budget meal, talagang walang walang malaking gastos. Napakamura lang nito ang gastos natin dito. So habang nagsasalita ako, ayan, tatakbo muna tayo ng naka-open yung visor. So open visor tayo ngayon at malamang pasok na pasok yung hangin dito sa ating helmet. Ayan. So ang maririnig nyo dyan yung parang sipol ng hangin. Ayan, naka 80 kph na tayo. Sana naririnig nyo pa rin ako. Close natin. Tatakbo tayo ng mas mabilis. Ayan, naka 90, 95, 94, 96. So hindi naman ako nagta high speed talaga dito, nagta-top speed na sobrang bilis, hanggang 100 lang. Okay na yan. Yan, naririnig nyo kung naririnig nyo pa boses ko, sana okay. At kasi liliko na tayo pakaliwa dito sa EDSA. So ayun, sinubukan lang natin kung naririnig pa siya or kung okay pa ba yung audio quality ng boses ko. Oops, medyo traffic na. Yun lang. Nabotas pa tayo. Malayo-layo pa yung tatakbuhin natin. So magsasalita ako ng medyo pabulong. Tumatakbo tayo ng babaga lang para ayan, medyo pabulong na yung salita natin. At sana naririnig nyo pa rin ako. Medyo mababa na yung boses natin. What's up? So yun mga paps, ito yung ginagamit nating motovlogging camera, SJ6 Legend. So yan. At ito yung helmet natin na Zebra, natatanging helmet natin for motovlog. Shout out Giga Tagumpay and shout out Sir Motorista. Natin sa ating motovlogging. Ito yung mga kailangan nating gamit. Unang-una gunting. Unang-una gunting. Yan. Kahit anong gunting dyan sa inyo, kung anong mayroong gunting dyan, pwede na yan. Masking tape. Ayan. Foam. Kahit yung sa mga foam ng nyo, na panghugas ng plato, mga Scotch Brite. Shout out.
sa mga Scotch-Brite. Pero ito sa akin is foam na galing sa dati kong helmet na luma na hindi ko na ginagamit. Ayan. So kumuha ko ng maliit na part ng foam. Ayan. Then ito yung nabili natin sa Lazada na TRS audio adapter. Ayan. Audio adapter yan na 3.5mm pero TRS siya, yung ano lang siya. Pansin nyo, ito dalawa lang yung guhit nya. Ayan, dalawa lang itim na guhit kasi TRS lang siya. Ano ba tawag doon? Basta TRS. May lalagay ko sa screen yung ano, yung definition ng TRS tsaka yung TRRS. Ayan. Pag TRS, ibig sabihin ano lang yan, dalawang line, dalawang itim na guhit lang. Kapag TRRS naman, ito ganyan. Ito yung TRRS, yan ang usual na ginagamit sa mga cellphone. Ito, tatlo yung guhit nya, isa, dalawa, tatlo. Ayan, hindi siya ma-focus eh. Tapos ito, isa sa kailangan natin yung headset. Kung may mga luma kayong headset dyan na hindi nyo nagagamit yung mga, ito sa akin kasi sira na yung earbuds nya, kaya pinutol ko na. Hindi naman natin kailangan yun eh. Ang kailangan natin is yung microphone lang mismo ng headset natin. So itong microphone na to, itong headset na to is ito lang yung mga nabibili sa usual na nabibili sa mga bangketa na tig 70 pesos lang to yung nabili ko. Kaya murang-mura. Hindi natin kailangan bumili ng sobrang mamahal. Pero kung may mas ano kayo, may mga halimbawa may mga basta kung anong merong headset kayo diyan na hindi nagagamit, pwede na yun. Basta okay pa yung microphone niya. So ito yung nabili natin sa Lazada, 91 pesos plus shipping fee. Ayan, TRS audio audio adapter ang tawag dito. 3.5mm jack din ang tawag yan. Tapos itong headset na to is sinasalpak lang yan dito. Then ito naman yung isasalpak natin dito sa ating kukonek natin dito sa microphone adapter naman ng ating action cam. Kung ano yung action cam mo, ano ba, kung GoPro gamit nyo, pwede rin. Kung depende, may kanya-kanyang ano yun, kanya-kanya namang compatible na microphone adapter yan, lahat ng action cam. So akin, SG6 Legend, ito yung adapter natin na ginagamit, which is yung combo cable na binili natin kay M3 Moto. Ayan, ito yung dulo nya, mini USB. So yan, ganyan lang siya pag ginagamit natin. Kukonek natin to sa, ito yung nakakonek sa action cam natin. So ang gagawin natin, tanggalin ko muna to. Ito pala, babalutan muna natin ng foam, tsaka natin siya i-arrange. So yan, babalutin natin ng foam para malesen niya yung noise, yung mga wind noise. Pero actually kapag kapag hindi naman tayo nagmumotor, wala siya halos hindi naman malakas yung noise niya, ng wind noise. Pero kasi gagamitin natin sa motovlog, kaya kailangan din balutan ng foam para mas ma-lessen talaga yung ingay ng hangin. So gupit lang tayo para may pulupot natin dito. Ayan. So pwede to sa mga kahit anong action cam na ginagamit nyo. Kasi yung mga action cam naman may kanya-kanya namang microphone adapter lang kailangan nyo. Tsaka nyo gamitan ng headset microphone. Ayun, tatanggal So ayan, yun lang natin para ma-fit talagang kumakapit siya. So ayan, pinalot na natin. And sunod is pupulupot na natin yung wire, i-arrange natin yung wire. Ikot lang natin ng ganyan para iwasan natin yung kalat-kalat na wire. Yan. So
So kailangan magtitira tayo ng konti para yun yung nakalaylay sa ating helmet para madali natin may connect to sa ating microphone adapter. Yan, ikot natin dito, then yan, tsaka natin siya balutan ngayon ng babalutan uli natin ng masking tape. Medyo flat natin yung likod para pag dinikit natin sa helmet is maganda yung pagkapit niya. Medyo lalapat siya sa helmet natin. And dyan, ito na. So ito ang ilalapat natin dun sa likod sa ng helmet natin, sa may chin part. Yan. Ito ilalapat natin para mas makapit siya. So mamaya papakita ko na lang sa inyo kung ano yung tsura doon sa helmet natin pagka na-install na natin to. Ayun lang, ganun lang kasimple. Meron ka ng quality audio sa inyong motovlogging. Ayan, diba? Napakasimple, napakamura. So ito na yung ating helmet. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nya pag naka-install na dun sa ating. So ilawan natin, walang ilaw eh. Ilaw. So ayan, ganyan ang itsura nya. Tabi natin to. Ayan, ganyan ang itsura nya pagka nakakabit nya. Medyo ano, ayan, masking tape lang, ilalapat nyo na ng maayos yung masking tape para hindi siya basta-basta matatanggal. Matibay yan, maganda yung pagkakadikit nyan. Hindi yan basta-basta malalaglag, hindi yan basta-basta matatanggal. Tsaka may suporta naman yan, kagaya na ito. Itong pinaka, ayan, ang hirap ko lang ano. Ito yung pinaka chin cover nya, kaya hindi yan basta-basta malalaglag. So ganyan ang itsura nya sa loob. Ayan. So kuhang-kuha yung boses mo dyan kapag nagmamotovlog ka. Kahit tumakbo ka ng 100 kph, maganda pa rin yung audio quality mo dyan. Ayan, alright. Ayan, kakabit na natin dito sa ating ano. So ito yung aking ano, combo cable. So connect natin dito sa ating SJ6 Legend. Ayan. Then sasampa ko siya dito para ayan, tsaka natin kukonek yung ating microphone, nakakonek sa ating adapter. So ayan, so yun yung itsura nya. Ayan. Ganun lang kasimple yung pagka-setup natin at mayroon ka ng quality audio. Sana nakatulong sa inyo itong ginawa nating DIY sa ating SJ6 Legend na microphone. Ayan yung mga paps, anayos na natin yung ating helmet. Okay na yung audio setup natin for motovlog. So ganun yung tunog nung ginawa nating audio setup. Ang gamit ko palang audio ngayon is dito sa ating Bluetooth na ginagamit ngayon. So yung boses na naririnig nyo is dito nang gagaling. So ito yung Flang Bluetooth audio receiver. So gagawa natin siya ng review sa susunod na video natin. Gagawa natin siya ng review. Napakagandang gamitin, lalo na sa pagmumotor, sa kapag nagmumotor ka tapos may tatawagan ka or tatawag ka sa mga kliyente mo or sa kung sino man gusto mong tawagan sa Messenger. So okay na okay kahit nag-drive ka,
pwede mong sagutin yung tawag or pwede kang tumawag. At hindi na kailangan yung isusubsob mo pa yung mukha mo sa cellphone para lang marinig ka ng kausap mo. So pwede rin tong pang record, kaya ito ginawa ko dito sa video na to. Ito yung ginamit nating pang audio recorder. Dito nanggagaling yung boses natin, dito na pipick up. Then sa music naman, long lasting to, yung sobrang tagal malobat compare dun sa sa AirPods dating ginagamit ko. Kasi gumamit ako ng AirPods dati, yung local lang, yung app nabibili sa mga mall na nating 300 pesos yata yun, kasi sa asawa ko yun. Kaya ang maganda naman sana yon, kaya lang ang bilis malobat, halos 2 oras lang yata pinakamatagal na yun kapag nag-music ka. Eto maabot siya ng 10 hours, minsan may higit pa. Tuloy-tuloy na sounds yun, kasi ako mahilig talaga mag-sound habang nagmumotor, kaya swak na swak sa akin to. Napakamura lang. So abangan nyo sa sunod na vlog ko para gawa natin siya ng review at i-reveal ko dun yung presyo niya. So maraming salamat, and please subscribe to my channel and hit the notification bell para sa susunod na mga video ko, and pakishare na rin tong video para mas marami pa yung makaalam do sa idea na ginawa natin. Sa mga nagtatanong kung paano mag-setup ng mic sa ating action cam sa budget meal na setup. So ito na yon, ito na yung pinaka-swak talaga, ito yung pinaka-the best na setup para sa akin, kasi murang-mura tapos napakadaling i-install sa ating camera, sa ating SK6 Legend. Ayan, shout out motorista and JTB #katagumpay. So ayun, maraming salamat mga paps at mga moto, and peace.